airport. Papunta tayong Ozamis. Punta tayo sa Ozamis, doon Kalapapalo. Tapos magdadakak tayo doon. Tapos? Kasi sasakay tayo airplane. Ayun o, dami doon. Okay. Kasi limit na. Hindi ba kasama? Okay, so nawawala si Kuya Mark. Anong buwan? Hindi, malamig lang dito. So nawawala po si Kuya Mark. Nahanap ko na ba? Ayun naman na siya. Okay. Si Schooling. Ayan na. Okay. Nasaan yung binablog kong bata? Pwede ka nga dito. Dapat lagi kang nauuna. Hindi ako yung una. Ako una sasakay airplane. Ako... Dali. Wow! Airplane. Pakilala mo kung sino yung mga kasama natin. Si mami ko, si daddy ko, Kuya Mark, si Papa, si Mama, yung nagbablog. Tapos, Hindi ako yung nagbablog, ikaw si eh. Kuya Ames, si... Ang kunin mo daw. Tita Jayme. Si Tita Jayme. Ah, nakalimutan mo. Si Ate School eh. Tsaka si Tita Jo. Oh, may mahabang pila. Uy! Okay, so nandito na pala tayo sa airplane. As you can see, yung window natin with full of some things. Tapos yung po, next vlog. Napakita natin. Hello. Hi. Nandun sila Kuya Mark. Pinakagitna. No, just pinakagitna. Papaligid ako. Okay po, paalis na po tayo. Makikita nyo po yung runway. Tapos po, pag umalis tayo, wala din naman po ako makikita kasi pitch black po. So yun. Yo! Yo! Nom nom nom. Hello, so nandito na tayo sa Mindanao. Makikita nyo po. Hello, Mindanao. Sa Ozamis. Davao Airport. Davao Airport. Welcome to Ozamis. Hindi, Ozamis Airport daw eh. Tapos yun, mamaya, ang gagawin ko una sa bahay mamaya ay maglilibot. Tapos yun, bye-bye. Hindi ka matutulog? Hindi muna. Bye-bye. Bye. Rows 34 to 36, you may now depart. Wow! Daming people. Bababa na tayong hagdan. Papunta doon. Joke lang, hindi dito sakyan. Bye. Sa back. Yan tayo bababa. Rows 53, 54, and 55, you may now disembark and use the back door. Thank you.
po. Sige. So, this is airplane. Passenger seated in rows 36 to 40, you may now disembark. Go, let's go.